Good morning mga lolo, mga lola. Dahil off na naman ako today, gagawa ako ng pinagong. Kailangan lang po natin ay 3½ cup na flour, 3/4 cup evap, 3/4 cup sugar, 2½ teaspoon yeast, 2 egg yolks, 3/4 teaspoon na salt, 1/2 powdered milk, 3 tablespoon margarine or butter, and food color, and 2 teaspoon vanilla. And 1 more egg para sa egg wash. Make sure lang po na warm yung ating milk para mag-dissolve ang sugar. Mix lang po natin siya. And then ilagay natin yung yeast, egg yolk, and then yung melted butter. At may fire alarm po. I-mix lang po natin ng flour, milk powder, salt, at baking powder. And then, ihalo lang po natin yung ating wet ingredients. Patan na rin ng vanilla. And then, mix ulit natin siya. Pag ganyan na po siya, hindi na siya kumakapit, ready na po yung ating dough. Cover nyo lang yung dough, and then pwede nyo siyang ipa-rice ng 1 hour, o pwede rin nyo naman gawin na mag-cut na, and then i-bake na. Ikakat na po natin siya at i-form ng pinagong. Ito na po ang pinagong, ready to bake, 320 Fahrenheit for 20 minutes. Ganito na po itsura niya. Pero kung gusto niyo pa po na mas brown, mag-add pa kayo ng 10 minutes. Okay? Freshly baked pinagong.